Tommy. Toby. Toby. Loyalty. Loyalty. Toby. Ano lang? Tamang gilid lang. Salon. Karanon mo kaya mo muli na lang. Kaya makalolo mo kaya no? Ikaluwas na ka na naman. Ay, manana ka niya. Toby. Loyalty. Loyalty. Toby. Ano lang? Tamang gilid lang. Salon. Karanon mo kaya mo muli na lang. Kaya makalolo mo kaya no? Ikaluwas na ka na naman. Ay, manana ka niya. Ay, tingnan mo. Hello. Hi, Toby. Toby po. Sim ka na, Nat. Say hi ka mo. Nag-live ka? Ano? Sa video. Hi. This is Natalie. Later. Open. Bakit? Hi ka muna, Nat. How about Toby? Dito ka. Dati pambingin lang pa ng video. Toby! Hi! Hi, Toby! Pangalan niya, galit na si Toby. Gutom si Toby. Tama yan eh. Drone yan yan. Sleep na si Toby. Sleep na si Toby. Kailan may nakbag? Nandun. Ay, dapat yung amat pa simbahit na eh. Bebe. Pero nandun may picture ko ka na. Eh naman, nilakonan din yon. Ano yung mina? Karisayra na po kakain. Oo, siguro. Video mo. Na? Kapin. Italuras ko! Tiya, tibitin mo lang tinamay pagkain mo. May pagkain ako.
Himaya. Ilan mo sa kila? Mayari ka pa pala ka pa. Ay, luwa. God. Kalag mo na. Magkay ka ba? Okay, mga tala din. Model ka ba, model? Ay, gaya ka natin. Di ba accepted na katangin na mga? Ah. This is Toby. Pakilala kita kay Mac. Sige, lagyan ko yan mo. Luwen Sige. tayo. Kalag mo na. Oh, itapa niya kanya. Ita kanya chay, oh. Yan. Oh, itapa niya. Kaya, chay. Oh, itapa niya, chay. Boto, takyan niya. Ay, itapa niya, talandit. Ang kanya-kanya, no? Picture, picture. Silent mo yan to? Silent mo? Nag-skip mo siya. Paano? Diretso sa side mo. Maganda pa. Hello! Hi! Kita ang papalibutan. Mag-hi ka pare. Ay, naging YouTube yung tsura. Pare, mag-hi ka pare. Dati, bilin. Eh, pa yung kata na. Ewan ko ka. Hindi, sakto lang. Hindi, sakto lang. Dayak ka. Hindi, yung ano. Hindi, nagtatansil ako. Cancel din yung saya. Alam mo, Tapos, nawati yung ano ko. Tapos umubo. kaya ito na muna mag-swimming kasi aalis kami ng linggo. Hindi ako makasakay sa ano. Pupunta kami ng ano. Kasi di ko kasama sila at kami lang. Magtatrabaho? Kayo Ba, bili ate, bili. Ano na lang ang pagkain? Hi! Hi vlog! Welcome to my guys! Hala, nagagalit na si Toby. Wala na. Be! Gutom na yun eh. Nagagalit pwede na. baliktad yan? Oh, pwede. Okay Dito? yan. Okay siya. Hindi, Hi! picture yun. Hindi, nakaganyan yan. No? Okay yan. Okay. Dito? Video siya. Oo nga. I Okay. mean, yung ano, pwedeng ilikod yung camera doon. Later na. Bea ka na. The PUBG boy sa Total Packers. Uy, asan yung pagkain niya? Kakain na muna si Toby. Kain. Hungry na si Toby. Tonsillitis meets tonsillitis. Dapat, ano, masala. Mag-picture ka pa. Babatos. 1, 2, 3, go! Ida. Sige, be, baliw. Baka ma-viral ako. Tutlikman yung cellphone mo natin eh. Wala akong bulsa. Tara, kunin natin. Kayo man pinong-share pa nga ng TikTok sa akin. O, tara, ako lang tayo. Tablet ng bilin. Day. Wala na ang dami ng bilin. Kangati ka dyan. Ito, ulo na langit. Hindi ganyan. Nagranado. Ganito yung bagong TikTok. Kaya kami, puta na dyan natin, mama si Bas. Kaya ano, tama. Sige, di nga malitaw lang yung mukha. Balik. Di malitaw. Sige rin, mamudyo. Sige, nagyari. Kaya pambilisan. Ali. Sa! Ali,
Dali. Ano naman? Hindi ka naman nag-ano eh. Non-copyright. Non-copyright din eh. Yun, roll. Roll na, roll. Hindi ka naman binibidyo, baliw. Ay, duwa lang pati, bato. Sabi. Wait! Lapit ang kain. Malati. Non-copyright. Sabi na pindarang learn mo, video ko kano yung Kenny. Hapal ta ka pa. Hi, Natalie! Nat Ayun, nanguha siya ng flowers. Ulo, Lorin. Hi, Natalie! Nadulas eh. Dalas nga. Wait, akin na, be! Aba. Hi! Hi, vlog! Welcome to my guys! Hala, nagagalit na si Toby. Wala na. Be! Gutom na yun eh. Nagagalit Pwede na. baliktad yan? Oh, pwede. Okay Dito? yan. Okay siya. Hindi, Hi! picture yun. Hindi, nakaganyan yan. No? Okay yan. Okay. Dito? Video siya. Oo nga. I Okay. mean, yung ano, pwedeng ilikod yung camera doon. Later na. Besa na! The PUBG boy sa Total Packers. Uy, asan yung pagkain niya? Kakain na muna si Toby. Kain. Hungry na si Toby. Tonsillitis meets tonsillitis. Dapat, ano, masala. Mama, butchot ka pa.